Bagwis! Gutom na, baby Bagwis! Yo, what's up mga kasinag? Isang magandang hapon po. Ngayon pala mga kasinag, habang naggagawa ako nitong kulungan ng gansa. Ayan oh. Yan. O, di ba? Ginagawa ko ito mga kasinag, dito ko ikukulong yung gansa at kung makapag-alaga uli ako ng 45 days dito naman sa kabilang gilid. Lalagyan ko yan ng partition dito. Ayan oh. Diningding ko na lang yung ginamit kong pangpurma doon sa pagbuhos namin ng biga. Sayang din naman eh. Mabubulok din naman yan, wala namang paggagamitan. Tama-tama mga kasinag, idiningding ko na dito. Kasi yung gansa nating alaga mga kasinag, si Kitoy at si Kitay, malapit na mangitlog yun mga kasinag, kasi lagi nang binabarakuhan ng lalaki. Ngayon pala mga kasinag, kaya ako nakapag vlog, dumating si Bagwis. Iwan ko muna yung ginagawa ko na yan. I-update ko muna kay Bagwis mga kasinag. Narinig ko dito mga kasinag, humuhuni siya. Gusto tayo pa bakod. Nandito siya mga kasinag, update ko kayo. Magayon. Nagparasabid ka na. Dito ko itinali ito mga kasinag, gawa ng para mabusog naman tong kalabaw na ito. Kaso nga tawag nito, nagparasabid na oh. Saglit lang mga kasinag Mga kasinag, napakalakas na pala ng hangin dito sa amin. Palibas at habagat na mga kasinag. Kung mapapansin nyo, ang mga puno, sige ang galawan, pabugso-bugso kasi ang malakas na hangin mga kasinag. Nasaan daw si Bagwis? Oh. Ayan oh. Di ba? Dito kaya si Bagwis oh, andito nga mga kasinag. Nasaan na yan? Bagwis! Gutom na, baby Bagwis! Gutom na. Bagwis. Saglit lang. Makatay pa akong manok ha. Siniguro ko lang kung nandito ka. Ayan mga kasinag, makatay muna ako ng manok. Yan ka lang, makuha ang pagkain mo. Katayan ko muna silang manok. At para makakain na yung mga kasinag, kasi lakas talaga ng hangin oh. Pakakain yan, lalayas na naman yan. Mga kasinag, may dala naman akong dalawang hita ng manok. Ayan oh. Hindi ko na binalahibuhan ito ha. Pakagit-git ko ng manok mga kasinag. Tawag nito, wala kayang gate dito eh. Hinarangan ko talaga yan, binakurang ko yan. Pakagit-git ko ng manok mga kasinag. Sabi ko mag-init ang tubig at anuhin yung manok. Tatang si Mrs. kung ano daw. Ayan natin si Bagwis mga kasinag. Awa man kung aalis yan ang gutom mga kasinag, lalo na ngayong panahon no. Makusog ang hangin, malakas. Asa na daw yun? Tingnan natin dito. Ito ay pagkain ako. May pagkain akong dala. Opo, halika na dito. Halika. Ay, ito na. Bagwis. Halika. Bagwis. Ito na. Ito na. Bagwis. Bagwis. Halika na. At bukas-bukas ako na balahibo para hindi ka mahirapan. Opo, halika na. Bagwis.
Bagwis. Bagwis. Bagwis. Bagwis. Bagwis. Bagwis. Halika na. Bagwis. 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 Halika na! Dali na! Bagwis! Ayan na! Bagwis! Halika na! Lapit na! Huwag mong patay yung pugad! Bagwis! Bagwis! Hulog na! Halika na! Halika na! Kung gutom na gutom ka na. Ayan. Bagwis. Hindi pa lumalapit si Bagwis mga kasinag. Binabandayan kasi ni Bagwis mga kasinag yung yung puga dun Di ba may puga dyan? Pinakita ko sa inyo, yung puga dun sa mga kasinag, sa puno ng kahoy na yan. May puga dyan Binabantayan siguro niya yung inahin, yung siguro inaabangan niya. Hindi pa lumalapit. Ayun si Bagwis yan si Bagwis mga kasinag. Bagwis! Bagwis! Halika na, pagkain mo Ayan. Lapit na. Sige na. Yung talaga inaabangan mga kasinag, yung ibon dyan. Opo, halika na. Tinitingnan niya mga kasinag, tinitingnan nga niya Nakikita nga niya. Bagwis! Halika na. Lala. Titilam-tilam ka na Binalahibuhan ko na lang mga kasinag yung manok. Ayun, binuwasan ko ng balahibo. May pugad kasi dito mga kasinag, yung tinitingnan niya. Siguro andito yung inahin or ayan ayan mga kasinag ayan pa rin ayun nakikita niyo yun? Ayan hindi pa napisa. Yan siguro yung naabangan ni Bagwis dito mga kasinag, kasi wala man siyang ibang aabangan dito kundi yung pugad na yan, yung inahin. Hindi pa napisa, inaabangan na niya. Hayaan mo lang yan. Kain na. Opo. Ito si Bagwis mga kasinag, ipapakisuyo ko lang ito doon sa pamangkin ni Mrs. na siya na muna magpakain bukas, kasi mga kasinag papunta kasi kami sa Naga City bukas, kasi bibili kami ng mga gamit ng mga bata mga kasinag. Mag-iiskwilahan na. Bibili kasi kami bukas, kaya sasamahan ko si Mrs. Hindi man si si Mrs. ng ayos, hindi man maka tawag dito,
makahawak ng masyado yung kamay niya kasi nataga ang mga kasinag. Wala pang gaanong persa. Pero okay naman mga kasinag, nag-iinom naman siya ng antibiotic. Kaya sasamahan ko siya pupuntang Naga. Saka pati mga kasinag, try ko na rin lakarin yung aking lisensya. Wala pa kasi akong lisensya. Ay, may lisensya pala akong mga kasinag. Expired siya ng 2021, 22. 3 taon na. 3 taon nang expired mga kasinag yung aking lisensya. Hindi ko pa nalalakad, hindi ko pa naayos. Kaya bukas pupunta kami sa Naga. Mga 4 na oras o higit pa na biyahe yun mga kasinag. Ayusin ko na rin lisensya ko. May ilang araw lang naman kami doon mga kasinag. Kaya ito si Bagwis, huwag kayo mag-alala mga kasinag. Ibiniling ko ito sa pamangkin ni Mrs. Basta sabi ko sa kanya mga kasinag, may daga na 2 doon eh. Diala ni Kuya Barok. Shoutout pala kay Kuya Barok. Sabi ko yun lang ang ipakain niya muna kay Bagwis. Ayan ang mga kasinag. Sige na, kainan na yan. Opo, nag-ulan-ulan pati oh. Hindi nag-aambon kasi mga kasinag. Opo, sige na, kain ha.
galit si Bagwis mga kasinag. Kinuha ko lang itong camera. Iwan mo natin mga kasinag si Bagwis dyan. Update ko na ulit kay mamaya pagkakatapos niyang kumain, para makapag-focus naman siya doon sa kinakain niya mga kasinag, para hindi ko naman mabulabog. Ano? Ay, hindi pa tapos. Hindi pa tapos ang baby Bagwis. O sige na, kumain ka lang dyan. Ayan mga kasinag, hindi pa tapos kumain si Bagwis. Mamaya lang ulit mga kasinag, balikan natin. Nandun kumakain. Ayan naman si Chloe, tapos si Mrs. Tapos lang magbahog ng baboy. Mga kasinag, wala na yata si Bagwis umalis na yata. Wala na nga. Asan yun? Ayun pala mga kasinag. Bagwis! Bagwis! May kinakain ka pa? May kinakain pa pala mga kasinag Hindi mo pa naubos yan? Ay, may karning manok pa mga kasinag. Ayan hindi pa maubos si Bagwis. Ang lakas ng hangin. Sige na, ubusin mo na yan. Uuwi na ako. Ayan mga kasinag, na-update ko naman kayo kay Bagwis. Sa lahat pala ng ating mga viewers, subscribers, maraming salamat po sa walang sawang pagtangkilik nyo sa aming YouTube channel. Mga kasinag, thank you so much talaga. Napagod din ako maghapon. Sa dami kong ginawa maghapon mga kasinag, kung ano-ano lang ang aking pinagparagawa. At yan nga si Bagwis, kauwi lang. Ayan mga kasinag, nakita nyo naman si Bagwis. Aalis na lang yan mga kasinag pagkatapos ng kumain. Pag madilim na, aalis na lang yan si Bagwis mga kasinag. Hahanap na lang yan ang puno na mapagkukublihan niya, mapagsisilungan niya, or mapagdadapuan niya. Ayan mga kasinag, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. Bye bye.